Hello, magandang araw, Bali, may ayusin tayong, wheeling inverter na Power Wheel yung brand 200 MMX 200 mini, maliit lang to. So, yan yung tsura niya. So, problema nito, bali, ito yung kable, yan. So, ito yung saksakan natin. Nauna natin to. So, yan, nakasaksak na yan. So, muna natin yung welding. Yan, nakauna yan. So, walang lumalabas, bali, dead set yung unit. So, patayin muna natin. So, buksan natin to, tingnan natin ba tayo mag power on. Malikabok, pero okay naman yung design. Yan. Dami ng likabok. So, linisin ko muna tapos balik na lang natin dito, Kasi ayan, daming dumi, daming dumi sa mesa ko. Linisin muna natin. Hello ulit, Bali, ito na yung board ng ng Power Wheel mini, na 200 amperes. So, bali, gagawin ko ngayon, bali, tatanggalin ko muna to, tapos pwede na rin hindi tanggalin. Supplyan na natin dito ng ng secondary yung system kung aandar ba, saka natin pag umandar, so wala nang duda, sira na yung natin, power IC natin dito, power supply IC natin. So yan yung isang pagto-troubleshoot, huwag kayong magpapalit kagad dito pangat hindi nyo na-clear yung secondary natin circuit natin. So, at saka para hindi, kung nagdududa tayo sa mga IGBT, so kailangan supplyan muna natin to ng huwag muna nating isama yung natin main voltage natin para hindi tayo makasira ng ng IGBT. So, tanggalin ko muna, Thanks. So, bali, subukan na natin ng panda rin, So, ito na yan. On ko na yung board. Gamit yung workbench power supply natin, Yan. So, yan ko muna yung ilaw. Gumagana na.
tayo dito ng AC. Meron, mahina. So, dyan o. Kaso mahina yung signal. Mahina yung PWM natin. Yan, makikita nyo. Konti lang yung lagyan natin sa 10. Yan, konti lang yung ano natin, PWM natin, pangit. Ay, nako, panay tanggap, panay, ano. Bale, madali lang naman na yun. Kung kabisado niya yung ano, PWM board, madali na yun. So, kailangan ko muna ayusin yung signal, ano. Bali yan na, ano. Bali naglagay lang tayo ng test point niya ng dalawa. Ito at saka dito para sa PWM signal natin, ano. Tsaka yung ground na pagkakabitan ng ground ng test prod ng ano, oscilloscope. So paandarin na natin, ano. Yan na yung monitor natin. Paandarin natin. Ano. Halos wala kang makuha ang signal. Nakaon na yan, no? So, halos walang makuha ang signal. Teka lang, ayusin ko muna ito na maigi, ano. So, bali pangit yung signal, ano. Halos walang signal tayong makuha. Testing ulit natin, ano. So, yan, makakabit na yan. Tapos dito sa scope natin, on pala natin. Yan. Ano? Wala tayong makuha ang signal. Frequency natin, ano? Wala rin. Peak to peak natin nasa 439 millivolt. So wala, no? Pangit. So yan yung tatandaan natin pagka ano, pagka nagre-repair tayo ng ano, welding machine. Hindi pwedeng ano, lagay na lang lagay ng IGBT. So mas maganda kasi pagka may scope, kasi makikita mo tsaka malalaman mo kung ano, okay ba yung board o hindi. So try ko munang tanggalan ng ano, ng resistor, ano, tapos ibahin lang natin yung value. So try ko muna magtanggal, ano. Dali ganyan lang para hindi mawala. So bali yan lang, ano. Yun, know, yung maliit. Wala na, hindi na masumini. Tapos try ulit tayo.
Yun. So, bali, tinanggal lang natin yun ano, yung resistor na yan. Nakahang lang yan para hindi mawala. Yan o. Tapos ito na yung signal natin. Yan. So yan na yung signal natin. Ayusin natin ng ano. Yan. So maganda na yon. Tapos yung value 1.7 yung ano natin. Tapos top natin 1.6. Frequency natin 44 kHz. So okay na yun ano. Tapos tester ulit tayo dito ng ano, gamit yung analog tester natin. Set tayo ng 50. Tapos dito tayo magsukat. Yan ano. Sukat tayo dyan. Yan, meron nang lumabas. So okay na to. Ano? Bali, ibahin ko na lang yung ano nito. Yung value ng resistor para maayos. Kasi yan kasi yung kadalasan na ano, sanhi ng masisira yung IGBT natin kasi nga pangit yung signal o wala yung signal na ano, nakukuha. So patayin ko muna yung ano natin, welding natin. So yan, control pa naman yan. Yung signal ganun pa rin. Yan, ayos na yan. Kahit na yan natin, sobrang bilis na kasi ano. Yan. So okay na yan. Patayin na rin natin. So ano, kaya okay na yan. Kabit natin dito, tanggalin natin. So bukas ko na ipagpatuloy ito ano. Tsaka pala eto, meron din tayong diagram nito, block diagram. Yan. So ano ko muna kasi naka mirror yan. Yan yung block diagram natin. Ito yan. So pag ganyan natin kasi ganyan yung itsura. Yan. Ilaw. Yan o. Nakaganyan yan. Ito yung dalawang capacitor. Yan yun. Ito yan. Tapos relay. Dalawang IGBT. 4 yung ginamit. No? Tsaka tatlong diode. So kaya minsan sa akin kabisado ko na minsan yung mga circuit ng ano, PWM kung nawawala yung signal. Hindi tayo mahihirapan pagka ano. Although yung sa iba mahirap pagka wala ano. Pagka hindi nyo kabisado yung circuit ng PWM, mahirap maghanap. So ano muna, hanggang dito muna. Bukas ko na lang ito ano, pagpatuloy. So hello ulit ano. Bali na-assemble na natin yung ano, Power Wheel Mini na model MMX200. Yan o. Yan, so recap lang pala ano. Bali ang ginawa pala natin dito ano, nagpalit tayo ng eto, yan, yung power supply IC natin. Tapos inayos natin yung signal nito ano. Kasi nga ang dahilan kung bakit inayos ko yung signal ng PWM natin para hindi madaling masira yung IGBT natin ano.
At saka isang ano din doon is meron kasing instances na pagkapangit yung signal ng PWM, minsan may araw na nagwe-welding ka, bigla na lang namamatay tapos ayaw na bumalik, pero nagpa-power yung welding, ayaw nga lang mag-spark, no? Minsan kadalasan naranasan ko dito, wini-welding mo ngayon, kinabukasan ayaw na mag-welding, pero wala namang okay naman yung mga IGBT. Yung problema dun sa PWM signal natin, kaya inaayos ko na para isahan na lang. So dun pala sa hindi nyo pala makikita yung signal ng maayos kung hindi nyo ginagamitan ng oscilloscope, no? So kaya sa akin nakikita ko, kaya may scope tayo, no? So try na natin i-power on to, So bali naka-on na yung natin, nakasaksak na yan. So on natin dito, nakailaw na rin yan. So yan, dikit na yung relay. Yan, umilaw na rin, So magsuka tayo ng output kung meron ba. 48.1. So bali sasarado ko na lang muna to, Pilitin muna natin kung gumagalaw hanggang 202 amperes, So patayin ko muna. Bali sasarado na lang natin to, tapos doon na lang natin paandarin ulit natin pagka nabuo na, tapos ang testing doon na lang sa labas. Hello, bali subukan na natin tong i-welding, tong kagagawa lang natin na welding inverter na power weld mini, bali model niya MMX 200 amperes. So subukan natin tong i-on. Yan, tumunog na. Set tayo ng yan, 139, pwede na yan. So nakakabit na yung kable natin, So i-welding na natin to.